ba? Di gina mo hatag mga higala ng gamay nga grado. Dako gina. Pero ato bangutan-on mga higala kaning ato ang mga yanong lungsuranon mga kaigsunan. Mao na to bangutan-on. Kamong naminaw, pangutan na inyong kaugalingon, apektado ba mo? No? Sa kanang giingon mga higalang kaayuhan, naaba mo'y nakuhang benepisyo ni ana. Kay kung wa gani mga higala, mag-uli ta maglanatag putot may pa. Bullseye! Bullseye! 7:24 mga higalandag na sa tumbag panagubanuban. Una, kini mo ni gipangita sa mga tao kagahapon. Kini mga higalang tag 20 pesos per kilo nga bugas. Gibida gihapon mga higala ni PBBM. Ato ni paminaon mga katropa. XFM Katropa! Sa panahon na lumiit ang kita dahil sa mataas ng mga presyo, mahigit 26,000 toneladang bigas ang binigay sa mahigit 2.5 milyong pamilya. At ito'y itutuloy pa natin hanggang umabot sa 8 milyong pamilya na makikinabang. Patuloy pa rin ang programang Benteng Bigas Meron Na. Ito'y nakakapagbigay ginhawa sa mahigit 12 milyong Pilipino sa buong bansa. Ang mahigit 800 nating kadiwa ay nasa buong Pilipinas ay sabay pa rin nakakatulong sa mga namimili at sa mga magsasakat mangingisda na direktang nakakapagtinda ng kanilang mga produkto. Nagbigay din tayo ng suporta sa halos 2 milyong magsasaka at mangingisda sa kasagsagan ng mataas na presyo ng langis sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families o yung tinatawag na PAF. Dahil sa mas malakas, malawak at mura nating internet, naging mainam na alternatibo ang online classes at saka ang ating work from home. Sa panahon na lumiit ang kita dahil sa mataas ng mga presyo, mahigit 26,000 toneladang bigas ang binigay sa mahigit 2.5 milyong pamilya. At ito'y itutuloy pa natin hanggang umabot sa 8 milyong pamilya na makikinabang. Patuloy pa rin ang programang Benteng Bigas Meron Na. Ito'y nakakapagbigay ginhawa sa mahigit 12 milyong Pilipino sa buong bansa. Ang mahigit 800 nating kadiwa ay nasa buong Pilipinas ay sabay pa rin nakakatulong sa mga namimili at sa mga magsasakat mangingisda na direktang nakakapagtinda ng kanilang mga produkto. Nagbigay din tayo ng suporta sa halos 2 milyong magsasaka at mangingisda sa kasagsagan ng mataas na presyo ng langis sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families o yung tinatawag na PAF. Dahil sa mas malakas, malawak at mura nating internet, naging mainam na alternatibo ang online classes at saka ang ating work from home. Sa panahon na lumiit ang kita dahil sa mataas ng mga presyo, mahigit 26,000 toneladang bigas ang binigay sa mahigit 2.5 milyong pamilya. At ito'y itutuloy pa natin hanggang umabot sa 8 milyong pamilya na makikinabang. Patuloy pa rin ang programang Benteng Bigas Meron Na. Ito'y nakakapagbigay ginhawa sa mahigit 12 milyong Pilipino sa buong bansa. Ang mahigit 800 nating kadiwa ay nasa buong Pilipinas ay sabay pa rin nakakatulong Tama na bong kay namimili at sa mga akong 100 ka viewers ni 98 na lang. So, nakapalit na ba mo? So, nga na. Patuloy man kaha ang BBM rice. Mo na BBM rice bay. No, Benteng Bigas meron na. BBM rice na siya. Benteng Bigas meron na. BBM na. Benteng Bigas meron na. Bullseye! Bullseye! Abangutana, kinsa man ninyo diri mga higala
ang nakapalit na og tag 20. Nabay tag 20 sa palengke? Ako siguro balik-balik aning palengke sa Tagum. Huwag may tag 20 ay. Di ba na mabaligya diha? Tara man kunos kadiwa. No? Napabay kadiwa ron? Ato na po ka sa NFA. Unya, di ba po ka makapalit di ka senior citizen? No? Kinahanglan pa ka mag-online. So asa man ni mapalit na to ning BBM? Kapoy man kaysig paminaw gud ana Mr. President nga. Sige nimo ipanghinambog nga naanay tag 20 nga bugas unya. Kana bang hugaw ras kuko bitaw ang nakapalit gani? No? Kung ipanghinambog nimo na dapat, no? Kami pod, no, nga mga yanong mga unsad baya min taon. Di ba? Dako naman ang tabang although kami nga mga middle income earner kung tawagon. Di magyud mi maabot og ayuda tinuod lang. No? Kamo dia ang mga kuan dia mga nindot nga mga dili man kwartahan pero di sa di nga na megala kauyayot ba. Di man jud mo maapil og ayuda. Ay mo expect. No, kay pagtan-aw ay nganong imo mo nang apilo ng si Josephine nga naman na sila abroad. Paglista sa barangay, pwede gid mong lipasan kay pagtan-aw. Tiles man ang balay ni Josephine. Naman na sila yung mga allotment madawat gikas sa abroad. Ay na nag-i-appeal na. Pero, tinuod mga higala, nanginahanglan ba ta? Nanginahanglan ta. So, sabisan kana na lang unta gani, nga, mangaon man gyud ta mga higalag, ako, gawas na ako, kay di na man gyud ko mukaon og kanon. Kay mahadlok na ko anong diabetes in taon. Di gyud ko, musugot may higala nga, muunag kaluya ni ako Una maning kamot yung ko mga higalag inom og Santon plus Gold. Kining food supplement mga higala aron nga di ta maapil sa media. Media bitis. Di gyud ko musugot mga higala nga Dahil ako sang tanawon tong akong gipabukal og nibukal na. Pagsasakat, mangingisda. Alas 7:41 na. Pasensya na kay ako'y masugo. Nagkapi ko. Duhara mong gubing gaab di report karon. Alas 7:41 na mga higalan tag na sa tubag panaguban-uban. Ano na? May higala sa parayon ta. So, kana ba? Mga katropa, no? Mangandri mang tao, ana. Kayawat na lang ba? Kanang word gayawat na lang gani. Kasi may di malipay. No, kay hunaw-hunaon mo mga kaigsunan. Sa tanan siguro may gala nga promises ni BBM. Kani ko sigurong 20 mga higala nga bugas mo ay nakaingon nganong bisan kadto mga higalang di unta mo buto niya ba? Di ba kay natagam sa una sa ilang apelyido. Pero gumikan sa gisaaran lagi nga naalagi 20 bigas. No? Naalagi tag 20 pesos per kilo nga bugas. May tabo yun na. Ha? Nya. Karon mangita. No? Asa man ka mo palit? Mato kag palengke, wa na. Mato ka may galag NFA, maglinya ka. Nya pag mulinya ka, wasag ka may enroll may galas online, di man sa kakapalit. Yamo. Ingon na lang may gala ng uban sus mo, wa man dai giapoy ayo ni. Nya ganong sigihan man panghinambog may galag way, wa man dai ni, di man dai ni tinuod. Kung tinuod man galing mga higala, ang imong kahago bayran na, di mo bayran og bali 100. Ang kilo. Unya ang imong mapalit tag 20, pero ang imong kahago may gala sobra pas 100 per kilo. Ang kahago lang nimo. Kay imo gunang linyahan taman udto na. Unya, murag 100 raman siguro na mga igala ka tawo ang pwede
ang makadawat mga kaigsuunan no sa nya kay sarap ka sa kabuan ana. Bullseye. Bullseye. Alas 7:43 na. So, na inyong susihon. Kung kanunay mga igalang ipanghinambog ng gibida ng 20 pesos per kilo, una, nakapalit ba mo? No, kung wala gani mga kaigsunan, well, wa mo'y labot ana. Ako mga igala, sukad ako palit ana. Siguro kato mga nakabenepisyo, mga igala, magpasalamat mo. Good for you. Kaya nakabenepisyo mo. Pero kaning wala in taon, makaingon jog, bakak man na may igala. Oh. Alas 7:44 na mga igala, dag na sa itong bagbanag-umanuman. So, unsa man eh? Tinuod ni o bakak ni? Kamu na diha mga igala mo'y makapamatuod. 7:44, samtang may igala dugang pa sa itong magkakatikaran, kabahin gyapon gini mga igala sa Sona kani. Manang ato pong baylo-baylohon. Good morning, Dol. Kanang 20 pesos per kilo. Taho, prana. Kilo. Shout out sa Purok Abaka, Mangkilam, Tagum City. Baha kaayo, Dol. Lagi. Kagahapon, gumikan may galas makusog nga uwan. No? Kagahapon sa hapon. Rani Tadanon Vlog, Bakbakidol. Romeo Carillo Lubiano. Good morning, Kadropang Arnel. Walay lami ang Sona ni BBM. Pamation, murag sirang plaka, balik-balik ang tugtog. Mao gani pod. Grabe gahapon sa tanan live sa station, puro jud batikos ang comment. Asa nga station gahapon ang comment na gahapon. Asa nga station gahapon mga comments puro batikos. Mo lagi kay bisan og dito sa kini mismo na mga higalang RTBM, puro man batikos. Ingos John Jampon diri nga YAWA. Kapamalikas na. Nang 20 kilo nga bugas, muadto kag palengke tag 58 man ang kilo, asa man ang bugasa? Bugas sa naong. Ana tingali. Bugas dagway. Si Albert Adubas, sa una mamalingki ka, naa kay dalang basket, inig-uli ni mo bugat na imong basket, gaan imong naong. Karon mamalingki ka, bugat imong naong, gaan imong basket. Unay inflation mga higala, no? Muna ginaingon nga, mag-unsa man ang mingunta, giumentuhan na baya ang sweldo, no? Actually, mura ra nagwala. Mura ra nagwa mga igsoon ngano man. No, ngano man. Umintuhan nimo mga higala ang sweldo sa tao. Nya, gi-times to pud nimo ang pamaliton, unsa may inaaana? Di ba? Ni dako ba to higala ang sweldo, pero ni apas man pug times to ang palaliton. So unsa pa man mabili na mga kaigsuonan?